Hello, good day. So tuloy tayo sa last nating video. Dito tayo sa equalizer. Hinahanap natin yung mga extra garbage na frequencies. So, pag nagmi-mix ako, hinahanap ko siya. Ngayon, pag na-identify ko na siya, saka ko siya bawasan. Parang bumuo yung tunog, nagdadagdag tayo ng frequency. Tinataas rin natin yung tunog nung paglapat ng kick dun sa skin ng kick. Dapat maipapalabas natin yon. So sa akin kasi gusto ko ilabas yun eh. Tapos nagka-cut rin tayo ng low frequency. Tapos naglalagay rin tayo ng dynamic compressor para magiging mabuo lang yung tunog. So dito naman tayo sa vocals. Sa vocals, kung napapansin nyo, hindi ako nag-equalize per individual. Since sa tingin ko okay naman, kaya nang gawin yan sa group, ang ginawa ko, nilevel ko lang yung tunog. So pinantay-pantay ko sila para walang malakas, walang mahina. Tapos inassign ko sila sa left and sa right. So ang ginagawa ko, pareho kayong babae, left and right yan. Kasi ganun din yung sa male voice. Into the arms of the mighty God. It's not just a feeling, but I know that He is real. It's calling me to catch the flame. I feel like I'm falling over and over in love with you. It's not just a feeling, but I know that He is real. I feel like I'm falling. Tapos, after that, i-group ko na sila. Ang ginagawa ko, since maayos naman ang quality ng recording sa individual, sa grouping na ako nag-equalize at saka naglalagay ng dynamics. Medyo matrabaho na yun. Dito sa groupings, in-equalize ko na sila. Kakata ko ng frequency doon. Maabot ako ng siguro mga 150 yung cutting ko. Ang mga boses wala nang ganun, wala nang 100. But I know that He is real. I feel like I'm falling into the arms of the mighty God. It's not just a feeling, but I know that He. So, tinatanggal ko ang mga frequencies na hindi naman kailangan. Next is, lagyan natin ng dynamic compressor para bumuo lang siya. Maipit yung mga sakit sa tenga, so compressor nakakatulong yun. Tapos para bumuka pa siya lalo, nilagyan ko siya ng stereo expander. Kumbaga ito yung mono, straight lang siya.
So yung stereo, bumuka na siya. Stereo expander, so mas lalo siyang bumuka. Ang daming mga space. So, yung mga space na yan, pwede mo paglagyan ng instrumento, kung ano-ano mga ilalagay mo dyan. So, parang hindi lang siya magpatong. Kasi pag once nagpatong, lalo na pagka may mga papare-parehas na frequency, iisa lang lulutang nun, magka-cancel kasi yung mga frequency na yun pagka pare-pareha. Parang positive, magka-cancel lang siya. Isa lang talaga lulusot yan. Pero pag negative, positive, lulusot yan. Sa backline, ganun din. Kung mapapansin nyo, dito na ako nag-ayos sa groupings. Naglalagay ako ng studio reverb. Sa totoong buhay, wala naman talagang sobrang flat. Kahit na nasa labas ka, mayroon talagang bounce yun. Kailangan ilabas mo yun para magiging realistic yung mix mo. So, ganun. So, makikita natin yung difference ng tinanggalan ko muna ng dynamics at saka nilagyan ko na ng mga yung dynamic. But I know that He is real. I feel like I'm falling. Pagdating ko sa master, tinitrim ko ulit siya para makuha ko lang yung gusto ko. That's all. Kung mayroon pa kayong mga questions, just comment na lang at para mapag-usapan natin kung ano yung mga concern nyo sa next video natin. Okay? It's not just a feeling.